Sarap ng tulog ng magkakapatid. Ito yung isa. Bali 5 sila. Ito yung isa. Tulog din siya rito sa loob. Team na itim. Ito. Ito yung naiibang anak niya mga boss. Tawid ni Molly, tsaka ni Yuli. Ito, tawid niya. Naiibang anak. Ayan sila. Bali 5 sila. Ano? Hindi nyo yata kapatid ito. Naiiba to. Ito yung mga boss. Naiiba. Mas kawig ni Molly at saka ni Yuli. Tayo rin yung balahibo niya. Ayan sila. Tingnan nyo mga boss. Hawig na hawig ng magkapatid. Sige, matulog na kayo dyan.